Hello guys! Magandang araw sa inyong lahat! Saan man kayo naroon? Doon sa mga subscribers ko? Nakataos puso po ako nagpapasalamat sa inyong lahat dahil napakarami na natin Isang buwan, dalawang buwan pa lang ako, malapit na tayong mag 10,000 subscribers. Hindi ko po akalain, dalawang buwan pala akong humaharap sa kamera at ang dami pang mga uh, dapat kong baguhin sa pananalita ko. Kasi minsan, merong mga nagko-comment na ganito, tanggalin mo ate, ganito, ato, ganyan. Maraming maraming salamat sa inyo at tinanggal ko na yung mga hindi nyo gusto. Kaya nagpapasalamat ako sa inyong lahat. At doon sa hindi pa nakapag-subscribe, mag-subscribe na kayo para naman marami mas masaya at marami kayong matutunan sa akin kahit anong bagay, hindi lang po sa mga kalalakihan o about lalaki, kundi about dito sa Japan. Kahit ano, mag-comment kayo dyan, kahit gusto nyo magtrabaho dito, magtanong lang kayo sa akin at sasagutin ko kayo. Hayan, so back to the topic na tayo, direct na tayo para hindi boring. No? So, yan ang limang paraan. Ang anuhin ko, yung limang paraan para mabilis ma-inlove ang mga lalaki sa babae. Alam nyo ba na ang lalaki, hindi po yan sila basta-basta na in love yung talagang as in in love ha yung tinatawag na pag-ibig <laughs> pag-ibig yon iba yung like kaysa love iba rin yung mahal magkakaiba yan kaya yung pag-ibig talaga yung talagang doon talaga from the bottom na ang tinatawag no so yan yung pag-uusapan natin na mapapilis talaga siyang mapain love sa iyo kaya yan ang una stay in shape ano ba ang stay in shape talagang alagaan mo ang yung body figure no kasi ang mga lalaki is ano yan sila visual creator yan sila ang una nilang mapapansin sa babae is yung panglabas pang, yan tinatawag na physical, ano yan, ano, uh, ang naaano lang ng mga lalaki sa una. Panglabas lang yan na physical. Ang una nila, hindi po yan sila, ano, na, ah, ano kayang ugali nun. Hindi nila yan iisipin. Nakagaya nating mga babae na mag-isip ka agad na, pogi nga siya, pero baka ano yan? Baka hindi magandang ugali. Hindi po ganyan ang mga lalaki, guys. No, ano yan sila kung ano yung nasa isip nila, yun yun lang yun. Na pag uh, nakita nilang isang babae na maganda, maganda ang figure, ayan na gusto na nila yang makaano, yung maging girlfriend, ganun, no, ang mga lalaki. Yun na nga visual yan sila talaga pag nakikita nila. Kaya ang gagawin natin mga mababae, mag, babae, magpapa-impress tayo. Yun na nga magpapa-impress tayo sa kanila para yon na mapabilis ma mainlab, isa ito sa paraan na mapabilis yung ma uh, mainlab sila sa atin ng todo-todo, pero remember remember that uh, staying fit means healthy po tayo, hindi lang po yun sa dahil sa lalaki, kundi talagang pag uh, alagaan natin ang katawan, ng figure natin isa na rin yan sa na healthy talaga tayo, ano? Kasi pag uh, sinabi nga namang overweight tayo, uh, minsan merong mga sakit-sakit na dumadapo sa atin. So, yung pag uh, sinabing stay in shape, hindi lang po naman yan para sa kalalakihan. Para na rin yan sa, sa health natin, no? Para healthy tayo. Yan yung una. So, yung pangalawa, yung, ano, dressed confidently, no? Yun na yun. Magdamit tayo ng... Uh, tinatawag na malinis tayong magdamit. Mamili tayo yung mga damit na walang mga burluloy gaano, walang gaano mga kung ano-anong mga ano uh, nakasulat sa damit, uh, sa blouse, na mga ganyan. Kasi minsan ang lalaki, mas gusto nila yung simple lang na manamit. Pero, ano naman, uh, ang gawin mo na lang na act like a queen. No? Malinis at neat na pananamit shows that you are respectful. Kasi minsan kasi, pag meron tayong nakikitang ang galing manamit, para bang nakakabira na, para bang nakakarispe-respeto ba siya? Kasi nga, nakikita natin kung paano niyang dalhin yung damit sa katawan niya. Oo, ako, nako, wait ko yan na makakita ako ng magandang ano, yung manamit. At tayo naman talaga, di ba? Pag meron tayong nakasalubong, eh, ang galing niyang manamit, oh, malalaki man yan, mabae. Kaya, ayan, magano tayo, ma manamit tayo ng talagang yung makita talaga na uh, malinis tapos neat tayong tingnan, no? Kasi yan isa rin din yan sa uh, mga lalaki na weakness nila yung makita nilang isang babae na magaling manamit, napakalinis, no? hindi siya uh, hindi siya dirty looking talagang napakanit manamit marami din naman sa atin di ba kaya yan, kasi nga naman yung sarili mong style makikita na sa ano mo, sa panlabas mo. At saka you can wear something that says something about who you are. Kung sa English pa, no? Kaya yan, magdress tayo confidently. Na ipakita mo, mag-explore kayo yung mga style mo sa pananamit na talagang mapapalingon sila, mapapalingon ang lalaki sa'yo. Yan po yung pangalawa natin. So, yung pangatlo naman natin, be confident in the bedroom. Oo, oh, ano naman yan ate Estela? Be confident in the bedroom. Alam nyo guys, napakahalaga po ng physical intimacy sa isang relasyon. No? Kaya kung nasa bed na tayo, kailangan 'wag na tayong mahiya. Sabihin natin kung ano yung dapat na maging maganda para sa inyo kung anong gawin nyo, no? Maging open-minded tayo kasi tayo kasing mga Pilipino, uh, bilang isang Kristiyano, ano tayo eh, yung sensitive tayo sa conservative ba diyan, oh? Na pag sinabi natin ganito, nahihiya tayo. Kaya hayon, yung kakahiyan natin, tayo ang nahihirapan. Kasi, halimbawa, ah, gusto kong gawin niya ito sa akin para, ano, para mag-orgasm Halimbawa, yung ganon. Pero nahihiya akong sabihin kung saan yung kiliti ko. Huwag tanggalin na po natin yan dahil wala na tayo sa generasyon noon noong sa una. Kahit pasabihin natin na, na, na kristyano tayo, katoliko tayo, pero ayun, ano, dumadaan ang mga generasyon. Kaya kailangan na rin natin maging open-minded pagdating sa bed, no? Kaya yan yung pang, ano, pang, pangatlo dahil yun na nga, the more na ginagawa mo yan, makikipag uh, ano tayo sa kanila, makikipag communicate tayo sa bed sa kanila, mas lalo silang matuturn on. Matuturn on sila, lilibugan talaga yan sila. Kasi nga, ano, mahalaga talaga yung ganyang uh, pag-iisip na about intimacy, no? Kaya yan yung pangatlo natin na be confident in the bedroom. Huwag mahiya. Tapos yung pang-apat natin, be yourself. Ito, parat itong sinasabi kahit sa Facebook. Parating lumalabas yan. Be yourself. O be honest, no? And real. Parati yan sa Facebook. Kasi yung, ang isang babae is honest sa isang lalaki. Tapos talagang, ano, tiwalang tiwala siya sa sarili niya, no? Motivated siya talaga. Yan gustong-gusto yan ng mga lalaki, no? Kasi nga yun na, ah, uh, totoo ka. Hindi na siya mag-isip na uh, ano ba, ano ba ang ugali nito. So, ang ang number four natin naman, yun na nga na yung sarili mo kung honest ka ba, no? In real o ano ka ba, yung uh, anong tawag dito. Basta yun na yun na honest and real ka sa paningin nila sa mga lalaki. Kasi, yun, sabihin mo kung ano ang mga intention mo sa buhay, o interes sa buhay, sabihin mo kung ano yung klase na uh, lalaki ang gusto mo, Oo, talk about your uh, uh, talk about your life, no, your life goals and what is important to you. Sabihin mo yan sa ano sa ano mo sa lalaki kaya yan lalong mapapalapit sila pag yung ano ka yung honest ka and real kaya yan yung pang-apat natin so yung pang last naman natin ito parati din yung sinasabi sa mga lalaki at gustong-gusto ng mga lalaki rin to no hindi naman siguro lahat give him space oo uh -uh. bigyan natin sila ng space minsan No, kapag naramdaman na kapag naramdaman na ng isang lalaki na gusto niya ng space, ibigay mo ng todo, no? Para makapag-isip-isip siya tungkol sa relasyon ninyo, no? Kasi kung uh, parati na lang kayong ano, yung magkatabi, magkasama, so hindi niya maiisip kung ano yung para sa inyo talaga. Kaya talagang ano, give him space para ano, uh, tawag dito, he can be more ano, open to you. Kaya, give him enough space talaga. Uh, uh Yan yung panglima natin na give him space para makapag-isip siya talaga ng todo para sa relasyon ninyo. Hayan po guys, yung panglima natin. At sana nagustuhan nyo yung ano, topic natin sa araw na ito. At doon sa mga hindi pa nakapag-subscribe, mag-subscribe na po kayo sa aming maliit na channel at saka pakipindot na rin ang notification bell para updated kayo sa lahat kong i-explore na mga video. Maraming maraming salamat sa araw na ito. Arigatou gozaimasu. Sayonara. Bye-bye.